Jessica Alfaro. Kanang so padung mi sa kuan karon Wyoming. Kay mo adto mi og Yellowstone Park ugma. Ang biyahe ngadto kay pila gani 8 hours. So good luck na sa dani niya. Pero gahapon 16 hours man, so wala na ning 8 hours niya. At least hindi na itong panahon doon ba kung gano'n hapon. Medyo hayag doon. Kung gano'n hapon nga. Entrada pa lang na mo, na hindi pagyo. Entrada na nasa niya mga birds. Hi Vin! Asan So, ta pa dong? So, Hi, kayo Bjorn! bilis Amo ang trip. Yan, hopefully mag-enjoy mo. So, nakita ta. paato. Bush! Okay. So namin sa rest area karon Rest area. kay 4 hours pa nga mo ang Biyahe. Bajur. Sa tapadong bin. Ha? so ang Wyoming kay kuha na siya nada makita na Yellowstone kay National Park na siya diri sikat pa. So nang panahon ugma pohon ang Yellowstone kay karon ni kamot dito gabi Lockdown pa man. ugma na to tanawon karon road trip na siya ta. Kung mag-enjoy mo sa mga view among
makuha sa footage. Kaya, ano siya? Tara! Woohoo! Wyoming, baby! Whoa! Grabe, makapawa agad sa stress ang view. Oh yeah. Amazing kayo. So, dahil nagtanaw sa mong video kay para bibo o ka ng fully entertain mo sa mong road trip. Oh yeah. Oh. Stop sa midire kaya napay train niya agi. Itaas lang ang train. Snack sa amin ay. Nalog ko namang train. Ay, taas pa man kayo ng train diya. Zoom in. Klaro. Taon siya magkaon sa midire. Mga 1 hour lang din eh. Ano na siya mga kanton kay wala kayo pagkaon. Nabuutan nga bata. Uy, pwede na na ibiyahe bisag asa. Wow, padiri uy. Kanay, God! Awesome kayo dito guys. Awesome. Look. Look. Sa Yellowstone lagi. Wow!
abot nami diri sa amo ang Stian Hotel, but check in sa ako kay para makakuan ni girl. Doon namin mo park. Kaya naabot namin na rin sa... Asa yan? Cody, Wyoming. So 1 hour pa ni padong sa Yellowstone Yellowstone. Ugma mi National travel. Park. So atangi among video anak pod sa Yellowstone ya. Thank you again. Hope nag-enjoy mo nga video niya. Kita-kita ta sa sunod nga video. Bye-bye! Bye.